Welcome to Donmar TV News Channel. Pag-usapan natin itong isang vlog na nakita ko tungkol dito kay Manny Pacquiao. Kung matatandaan natin, no, during the campaign, itong si Manny Pacquiao ay lagi niyang tinitira itong si PBBM. During the campaign, tinitira niya na si PBBM ay may utang sa taong bayan dahil nga dyan sa, alam niyo na kung ano nangyari sa pamilya ni PBBM, yung kay former President Ferdinand Marcos, no? Tinitira ito ni Manny Pacquiao. Nangyari pa nga na itong si Manny Pacquiao nagkaroon ng conflict rin kay Pastor Apollo Kibuloy sa SMNI kasi meron ring naungkat na mga unfinished project daw, kuno. Yan ang sabi ng SMNI sa proyekto, isa sa mga proyekto ni Manny Pacquiao. At trending na trending yung mga banat ni Manny Pacquiao during the campaign tungkol kay PBBM, no? Yung bayaran nyo na, yung utang ng taong bayan, dahil yung mga ganun, ganyan, sa pamilya nyo, di ba? Hindi ko nababanggitin kung ano yun. Ngunit, nag-promise itong si Manny Pacquiao na kapag mananalo siya, willing siyang magtayo ng bahay ng mga taong bayan. Di ba? Sabi niya, kapag siya ang mapresidente, wala nang tao na maninirahan kung saan-saan, kundi bigyan raw niya lahat ng pabahay. Yan, di ba? Yan ang parang propaganda, yung kanilang template ng kanilang pangangampanya during sa kanila ni Manny Pacquiao. Yan. Very popular yan during the campaign. Ngunit itong vlog na ito, ito yung ipapakita ko sa inyo na lahat na pinangako ni Manny Pacquiao ay unti-unti nang tinutupad ngayon dito kay PBBM. Okay? Itong vlog na ito, magpapatunay sa inyo, Manny Pacquiao, na lahat ng sinabi mo during the campaign, this answers to your call dito sa mga ginagawa ni Presidente Bongbong Marcos at nakaka-proud ito. Okay? Pero bago ko yan ipapakita, yung vlog na yan, help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para naman kakalat ito sa taong bayan, ang good news na ito na ginawa ng Presidente Bongbong Marcos. Okay? Sabay-sabay tayong mag-like at share sa ating Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go! Thank you. And also, subscribe na rin at follow na rin sa Donmar TV sa ating Facebook at YouTube para lagi kayong updated sa mga good news ni Presidente Bongbong Marcos. Okay? So sabay-sabay tayong mag follow and subscribe sa Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go! Okay. So ipapakita ko kaagad itong vlog na ito tungkol kay Presidente Bongbong Marcos. Grabe, PBBM, tinupad ang pangako ni Pacman. Okay? So without further ado, let's play the video. Ito ang balita ngayon. Viral ngayon sa mundo ng social media. Shoutout pala sa Pinas News Insider, kanyang vlog to. Ang di umano'y balitang tila napahiya ang mga dilawan at si former Senator Manny Pacquiao matapos tinupad ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang pinangakong pabahay noon ni former Senator Manny Pacquiao na Malac Condominium. Pangulong Bongbong Marcos, hindi binigo ang mga tao kahit hindi ito ang kanyang bukang bibig noon sa kasagsaga ng eleksyon. Pambansang pabahay, libreng ibibigay sa taong bayan. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated pa kayo lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, magugunita natin noon. Sinabi nga ni former Senator Boxing Legendary Manny Pacquiao na bibigyan niya ng pabahay ang lahat ng mga squatter. Yan, pati kuryente at tubig ay libre rin. Matatandaang ito di mano ang kanyang naging bukang bibig para makuha ang loob ng butante. Ngunit umani ito ng samutsaring reaksyon dahil alam nilang imposible di umano itong magawa ng dating senador. Lalo't kinakailangan ito ng malaking halaga. At ngayon, binulaga at ginulat si dating Senator Manny Pacquiao.
matapos tinupad ni Pangulong Bongbong Marcos ang pangako nito na libreng pabahay at pang world class pa. Grabe talaga, nagsusulputan na ang mga pangbansang yan pabahay ni Pangulong Bongbong Marcos para sa mga Pilipino. Ito po ay makikita natin sa North Caloocan. At marami ito po na, ay malapit nang matapos kung marami saan yan. Makikita po natin dito ang mga kondominium na pang world class ang ganda. Halos every meron month po itong 26 building. Sa isang gusali po ay mayroong 5 palapag at mayroong 60 units. Grabe, oh. Ang kabuang bilang ng lahat ng units ay 1,560. Napakarami po, kaya marami ang makikinabang at matutulungan sa pangbansang pabahay ng Pangulo. At pag natapos po ito, uunahin po ang mga Pilipinong nakatira sa squatter area. Yung mga natatamaan po ng proyekto ng gobyerno, katulad ng Build Program. At kabilang nga din po dito ang mga Pilipinong nakatira sa danger zone, yung mga bahay na binabaha malapit sa ilog. Sila po ang magiging prioridad as of now ng gobyerno na ilipat sa pangbansang pabahay ng Pangulo. At ang mamahala po dito ay ang NHA, ang Department of Human Settlement, kung saan sila ang mag-approve ng pamilyang Pilipino na gustong tumira sa pangbansang pabahay ng Pangulo. At ang mga gusaling pong ito ay nasa sentro ng lahat ng kailangan ng tao. Malapit po ito sa paaralan, health center, barangay hall, police station, palengke, at malapit din po ito sa terminal at iba pang kailangan ng mga mamayang Pilipino. Kaya naman napakaswerte ng mga taong titira dito dahil hindi lamang ito isang pabahay kundi isang human settlement na kung saan komportable kang titira dahil malapit at nandito na po lahat. Dahil ang layunin ng ating Pangulong Bongbong Marcos ay hindi lamang isang konkretong bahay kundi isang konkretong tahanan na tirahan ng pamilyang Pilipino. It's one thing that I think clearly sets my father apart. It's that he had a very clear vision for our country. Malinaw ang direksyon niya kung saan niya gusto dalhin ang bansa. Lagi niyang iniisip kung ano ba pinakamagandang tutunguan ng ating bansa sa 5 taon, sa 10 taon, sa 30 taon, saan ba tayo patungo? Yun ang laging kanyang iniisip. He viewed his work as president as one of nation building, of building up our country to make it better. That is the motivation that I think we should return into our political system. Okay. So, yun ang vlog na yun na nagpakita, nagpatunay na itong si Presidente Bongbong Marcos nagtatrabaho talaga. Yung pabahay para sa mga tao, very important yan. Nakakatulong yan sa atin. Sa ating yung mga pamilya na bago pa lang na-create na mga pamilya, no, especially yung mga young professionals, mabigyan ng pag-asa na magkaroon na disente na buhay. Magkaroon ng pag-asa na meron na silang disenteng bahay, no? Kasi itong mga bahay na ito na ginawa ni Presidente Bongbong Marcos, hindi ito kagaya ng pabahay ni kung matatandaan natin, itong si former President Noynoy Aquino, na ang very cheap yung ginawa nilang pabahay noon. Nakita yun, di ba? At ipinagyabang pa nila. Oh. Tsaka yung pabahay ni former Vice President Lenny Robredo, nakakahiya. Di ba? Kumakalat yan sa internet. Oh. I-search yun lang sa Google. Itong pabahay na ginawa ni Presidente Bongbong Marcos talagang pinagdiinan ng puso dahil hindi ito ordinaryong bahay lamang kundi ginawa ito na komportable ang makatira dito, komportable at pangmayaman talaga. Okay? First class ang pabahay na ginawa. Okay, so nakaka-proud at maraming salamat dito President Bongbong Marcos. Now, yung mga sinasabi ni former Senator Manny Pacquiao, masasabi kong sampal ito sa mukha ninyo dahil lagi niyong idiniin at tinitira, binabanata niyo si PBBM during that time ng election, yung utang-utang. Ngayon, lahat ng mga sinasabi mo,
O, natupad ni PBBM. Di ba? O, kung namumulitika lang kayo at that time, no? Kung sa palagay nyo, yun ang inyong template sa pangampanya, o, sa next election, you must learn your lesson. Na hindi ganun. Ang paninira during election, hindi yan, that only shows na masama ang iyong ginagawa. Dahil hindi ka binoto ng taong bayan. Si PBBM na walang kahit isa ay siniraan. Diba? Kung matatandaan natin, hindi lahat ng mga bato nila kay PBBM, hindi yan sinasagot ni PBBM. O sinong nanalo? Si Presidente Bongbong Marcos. Okay? So, kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react dito sa vlog na ito. Anong masasabi nyo kay Manny Pacquiao? Anong masasabi nyo sa ginawa ni Presidente Bongbong Marcos? Pag-usapan natin yan sa comment section. Okay? Like and share this video para kakalat ito sa taong bayan. Subscribe, follow Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga balita, good news na kagaya nito. Okay? So guys, happy Sunday, happy Father's Day, and see you in my next video. God bless inyong lahat.